Kamusta nga tatay karuba nga? Imbati ti asawa na. Hoy, katkatungtong ka. Hang ka nga bastos Siyak pa'y talaga ti bastos aya. Pwede ba? Handa ka gulgulwon ta. Patulang katata. Sige, patulan na. Kaya't ko data. Anya nga tarik na tay karuba nga kanayon da ibati. Kaya mo maamuan no niya rik nana. Masaya. Kasi haang ko kasapulan iti asawa nga konsumisyon iti biyag ko. Anya mo nga taaya tirik na tay karuba nga nang pikot iti boyfriend iti gayem na. Iso nga inasawa da. Narik nana mo nga nga inayat da isuna. Siyak ba iti paspasagidam? Ay haan Belen, tay amok iti bagbagak. Apay ka di, napasagidang ka. Amok nga siyak ti paspasagidam, gaga. For your information, minahalnak nila kay ko. Sigurado ka? No talaga nga inayat na ka, apay, tahan na ka nga inaw-awidan itinabayan. Uray, takadabulan nga padpadalahan na. Amom si Kabelen, siguro talagang ang lungkot-lungkot talaga ng buhay mo. Taamin pagdiskitahan, uray hangaman ano. Excuse me, masaya ako. Masayang masaya. Salamat hanggang mo, my ex-best friend. Kilala kita mula ulo hanggang paa. Amom si Kabelen na panunot ko, baka panawamatan nga pag numaran mo ni Maita, iti nagnumnumaran yu nga agina. Ay saan? Hanga nila kay ko ti makimputot kini Maita. Amok nga amom iti agpaiso. Ay hanga mabalin, Jack kayat nga maamuan ni Janice nga agkabsat na kini Maita. Iso ti agpaiso, anya ti kayat mo mangyari. Kaya mo sigurong agkawon nila kay kuaya, iso nga kayat mo nga maamuan ni Maita nga isu iti amana. No way, magkakamatayan muna tayo bago mo maagaw sa akin ang asawa ko. No talaga kayat ko, idipay. Hamo ka di mo nga kayat na idinilakay mo nga agtaray kami bago nga iyanak ni Maita. Hangag pa'y sudata, kasar kam idin, apay tadi ka damagan isuna. Tawagam. Hanga masapulon. Padda sa mga gulwon ti pamilya, magkakamatayan tayo. Is that a threat? Agbuteng na ka din? Well, agbuteng ka nga talaga. Dahil wala akong pakialam kahit gaano kainit ang impyernong naghihintay sa akin. Oh, nagbuteng. Takot ako. Amom, mabutang ka magkayam nga maaramid king ka iti inarabit mo kinyak iti.